May bagong Delta variant subtype na sinasabing ugat ng paglobong muli ng COVID-19 cases sa United Kingdom. Pag-usapan natin yan at iba pang issue sa serbisyo ngayon kasama ang infectious diseases expert at vaccine expert, panel member na si Dr. Rontgene Solante. At pwede rin po kayong sumali sa ating talakayan, i-post ang inyong mga tanong o komento sa ating Facebook Live. Magandang hapon, Dr. Solante. Magandang hapon, Ruth. Magandang hapon sa mga nanonood sa atin. Dok, pag-usapan muna natin, unahin natin yung pag-aproba ng DOH, hamungkahi ng mga eksperto na magturok na ng COVID-19 booster shots. Bakit po ulit mahalaga ang booster shots at paano pong mangyayari dyan? Okay, kasi sa ngayon, may nakikita tayong mga data na yung mga nakatanggap ng mga bakuna since March or April, after 6 months, bumababa na yung efficacy, yung protection. So, pwede kang magkasakit uli, magka-COVID uli, and pwedeng maging severe. So, these are intended for populations like the elderly, yung mga immunocompromised, and of course, yung mga healthcare workers, no? So, this is not yet for the general population. These are for the vulnerable population, yung A1, A2, and A3, no? This is the target of the third dose. Dahil pag nabigyan ka ng third dose, tataas uli yung protection and mas lesser na yung risk na makakuha ka uli ng infection. Mm-hmm. So yung binanggit nyo na nga po, elderly, immunocompromised, and then healthcare workers, no, tama ba na baka this fourth quarter pwede na pong mangyari yan? May sapat na po ba na supply ng bakuna? Well, I hope the government can really allocate the vaccines for the third dose or the boosters, no, because as we go on and move forward dito sa pandemic, pag tumatagal yung mga bakuna na natin, talagang bumaba ang protection, and we cannot allow na by late this month or late this year at saka early next year na magtataas uli ang mga kaso natin dahil doon sa breakthrough or tinatawag natin na breakthrough infection. So, Ruth, magdepende pa rin to sa vaccine supply natin, no? So, for me, that I think the government should also prioritize the supply of the vaccines for this booster or third dose. Mm-hmm. Pero kasi yung mga nauna po, no, yung 'di ba yung mga unang dumating kasi dito, mga Sinovac, yung AstraZeneca, paano po yung mangyayari diyan for the healthcare workers and for the elderly? Same brand po ba yung ituturok sa kanila? Isang shot, 2 shots pa rin? Yes, there are options here, no? So depende pa rin yan sa supply, no? Like for example, kung naturukan ka ng Sinovac, then the more logical na option is also giving a third dose of your Sinovac. No? The other option there is you can also give the mRNA vaccine like Pfizer. So pwedeng ibibigay yon. No? So supply driven ang pagturok, kung ano yung mga pwedeng iturok natin, kung ano yung existing supply. Kung merong AstraZeneca na vaccine for those who are fully vaccinated with Sinovac, pwede rin. Mm-hmm. Pero yung sinabi nyo, supply-driven, but is it safe to mix the brands, Doc? Well, there are already data na pwede sila, no? So the adverse reaction is not as high, and are also tolerable. Ang hinahabol natin dito na ma-maintain yung protection because of this third dose or booster dose. Mm-hmm. Pero just in case hindi ka kunwari makakuha ng booster shot within those yung dapat after 6 months, okay lang naman po ba yan? Ano po ba ang pwedeng maging epekto? Kailangan talaga, no, na habang wala pa tayong third dose or yung booster dose sa mga vulnerable population, doble ingat, pagsuot ng face mask, face shield, at siguro iwasan muna natin yung mga unnecessary gatherings, no? Especially by December, kung halimbawa may mga ganong parties or Christmas parties, siguro hindi muna natin iintindihin yon. It should not be our priority for those who are vulnerable hanggang hindi tayo maturukan ng third dose or yung booster dose. Dr. Solante, puntahan po natin itong Delta variant subtype na binabantayan ng mga eksperto, yung AY.4.2. Can you tell us more about that? Ano po ba yan? Mas nakakahawa po ba yan? At gaano po kalaganap na yan? Okay, so yung data on this new subtype, no, this was initially detected sa UK and India, and the data is still limited in terms of the definite yung transmissibility and the ability to cause more severe disease, no, including the ability na pwedeng humihina ang mga bakuna. Pero we expect that
this is the same as the Delta variant, yung parent Delta variant, that it can also be highly transmissible. It can cause more severe COVID, and it can also affect our bakuna. Kaya ang importante dito, with this new subtype of the Delta variant, doble ingat tayo, although wala pang na-report dito sa bansa natin, but just like what we're doing now with the Delta variants and other variants of concern, kailangan talagang ingat pa rin. And if you're saying na yung UK tsaka India, may plano po ba na baka malagay sa red list yung mga bansang yan? Depende na yan kung gaano kalawak ang variant na to sa itong ganitong mga bansa. But so far, wala pa tayong nakikitang alarming rate na magpalabas na tayo ng travel ban or restriction coming from these countries. Pero yung binanggit nyo na rin to kanina, Doc, sabi nyo baka sakaling magkaroon ng effect sa mga bakuna. So, effective naman po kaya ang mga bakuna, ang existing na bakuna against itong Delta variant subtype? I think it will still work, no? Kasi Ruth, nakita naman natin even with the Delta variant, medyo maganda pa rin ang protection natin sa mga yung tinatawag natin na first generation ng mga vaccine. So, it's just really a matter of getting the vaccine, especially for those na hindi pa nabakunahan. We need to prioritize those na wala pang bakuna dahil even at this point na medyo bumaba ng kaso, dapat hindi tayo maging kampante, no? Because anytime you can get the infection dahil wala kayong bakuna. And for those vaccinated, you still have to wear and be compliant with the health protocols. Sa bahagi niyo po, Dr. Solante, ano pong mga ginagawa niyo or ng mga iba pang nating ahensya para dito sa Delta variant subtype? May pagbabago po ba or mas pinaigting po ba ang paghahanda ng gobyerno? Sa ngayon, tuloy lang naman yung mga policies natin, no? Especially yung sa border control, including the vaccination, no? Kaya nga marami-rami ng mga bakuna, mas maganda na magpabakuna tayo. And these are the important things to be really implemented, no? At saka yung sa mga workplace pa rin, Ruth, importante, no? Yung monitoring ng mga empleyado for any signs and symptoms, isolation, testing, these are all the same, no? And more or less, even with this subtype of Delta variant, wala pa naman tayong pagbabago in terms of these policies. Marami pa tayong pag-uusapan. Mamaya puntahan din natin yung ibang mga tanong dito sa ating Facebook Live. Kasama pa rin si Dr. Rontgene Solante sa pagbabalik ng Newsroom Ngayon dito sa CNN Philippines. Kasama pa rin natin sa serbisyo ngayon ang infectious diseases expert at vaccine expert panel member na si Dr. Rontgene Solante. Doc, puntahan ko lang itong mga questions sa Facebook. Si Digard Pimentel, sabi niya, is the booster dose the same as the previous dose? Like, may nabasa ako, Doc, kunwari, sa Moderna ata, halimbawa sa FDA, sabi nila dun sa Amerika, parang isang dose na lang daw yan pag booster, parang ganon. Paano po ba dito sa atin kaya? Ruth, ganon din yan, no? So halimbawa, nabakunahan ka na ng Sinovac noong March. So the option there is a third dose, isang dose lang ng Sinovac or a Pfizer vaccine or an Astra vaccine. So isa lang, hindi na kailangang dalawa. Okay, even for all brands, kasi ang nabasa ko po yung Moderna eh. So parang third na lang talaga. Yes. Just an additional dose as a third dose for those who receive the primary vaccine series. Okay. Si Jax Jubelum, sabi niya hanggang kailan po kaya tayo magbo-booster shot pa? Can't we opt for an alternative way like prophylaxis or early treatment at minimension niya yung ivermectin? Pakilinaw nga po, ano po ba itong mga ito based on his or her question? Okay, so ang booster shot or dose is pertaining to bakuna, no? Yung sinabi niya mga prophylaxis, ito yung mga medicines na kung wala ka pang COVID at na-expose ka, kung bibigyan ka ng mga ganitong gamot, ihinto ng mga gamot na to ang pagdami ng mikrobyo, no? So sa ngayon, ang ivermectin, hindi pa natin nakikita yan na part of our regimen for prophylaxis, no? May mga drugs na ngayon na available, although limited pa, na hindi pa dumarating dito, na can be used also as treatment for those prophylaxis and treatment for those with mild, para lang hindi mag-proceed into severe COVID. Pero again, hindi pa yun yung parang sinasabi nyo nga na parang treatment or yung proseso na dinadaanan ngayon, ano? Or pinupush nyo? Yes. Kasi ito talagang ang ano natin ngayon is yung pagbabakuna at saka yung plano ng government to give the third dose and booster by
end of the year or first quarter of next year. Doc, ito naman pong bagong daily vaccination target na 1.5 million from the current average na less than 500,000. Realistic po ba yan? Kaya po ba natin gawin yan? Again, it will depend, Ruth, kung gaano karami ang mga bakuna natin ngayon. No? And hearing from the news na medyo marami-rami na ang dumarating, no? May mga surplus na mga bakuna. Dapat if we are going to target more people that will be vaccinated to attain the herd immunity or population protection of 80 to 90%, no? We say 80%, the soonest possible time, mas maganda yon, no? Because the more people na mabakunahan daily, then mas mapabilis natin na ma-attain itong herd protection or herd immunity and population protection. Sa ngayon po ba, kaya yan yung population protection before the end of the year? Tsaka, yun na nga, may supply tayo, pero yung parang distribution or yung access ng mga tao dito, saan po ba nagkakaproblema? I think we need to look at also the access, no, in terms of yung delivery ng mga bakuna sa mga different provinces, no. Ano ba yung mga causes nito? So at our people are really still engaged in getting the vaccines, no? Because there are also other factors there is merong bakuna pero may mga tao na mayroong brand preference, no? We discourage brand preference. Pag sinabing bakuna, punta na lang kayo doon sa mga center ninyo at magpapabakuna, no? Okay. We need to encourage the people because as long as walang magpapabakuna, maski maganda ang delivery, maganda ang storage doon sa mga provinces na to, pero walang pumipila para magpapabakuna, hindi rin maganda yan, no? So we need to make the vaccine more accessible, especially outside of the national capital region. Yun nga po eh. So binanggit nyo na rin, no? Panghuli na lang, yan na nga. Bakit ba dapat magpabakuna? Sabi nyo, kailangan ma-encourage sila, no? Again, gaano po ba yan kahalaga? Napakahalaga nito, no? Because not only we want to achieve the herd immunity para mapabilis natin na wala na tayong hawaan, kumonti na yung mga kaso natin at hindi na natin ma-experience yung surge. We want to go back to our previous economic activity. Napaka-importante niya, no? Without the vaccine, without people getting the vaccine, there's always a chance na pwede tayong mga magsusurge pa rin and we don't want that to happen. So for us to be back to normal, the important solution is everybody should be getting the vaccine. The fact na in-extend na rin ang pagbabakuna doon sa minor. So kailangan natin, we have to grab this opportunity, especially now na meron ng mga bakunang available. Okay. Maraming po salamat sa inyong panahon, si Infectious Diseases Expert at Vaccine Expert Panel Member, Dr. Rontgene Solante.